Mm. Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sinigang na ulo ng salmon mga kapudibis at meron po tayo ditong okoy dilis. Dilis. Ayan. Or dilis okoy. Opo. Ayan. Tapos meron tayong rice at meron tayong patis at meron tayong sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudis, malinis na yung kamay namin. Mga taong kay Kapampangan. Mga tano po. Opo, magpinggan kayo po ngayon eh. May pinggan tayo ngayon. Kasi may sabaw. Ano nasusukan natin? Ito. Dito sa Kapampangan naman, ang tawag nila dito is, ano kasi tawag dito? Dahil kasi lagi yung agli. Dulong. Dulong. Sa Suka ka. Kapampangan, dulong. Magsusuka ka. Hindi na muna. Alin na. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Mm. Ah. Guys, lagi ko muna dito. Yan. Ay! Ang kapudibis, so may ano. Favorite. Tutangos na nabala. Tapos may sabaw. Pwede yung bala. Dami. Masarap, masabaw. Ayan. Masarap to. May patis bala. Patis. Sarap. Siyempre, meron tayong okra. Ang dami na ito. Ang sarap. Tamang-tama sa maulan May na bagyo. panahon. May bagyo, no? Sarap. Penga ko bala sabaw. Ay. Ginawa sopas. Sarap, masabaw. Gusto ko talaga sa
Mata. Ano pa? Ang galing manghimay ng isda nila. Balo, mata. Sarap. Kunin ko na kasi itong gulay. Sarap-sarap. Sabaw. Pati tinik na kaya mo? Diba ya? Namamatay yung ano. Gusto ko lang i-shoutout yung baby ni ano, Ma'am si Ibla, si ano, si baby girl. Ano kasi pangalan ng baby niya? Ang cute niya. No? Mm-mm. Nagmumukbang na, cheers daw. Ang galing kumain na ano, Gulay. gulay. Bata pa lang. Sitaw niya. Mm-mm. Sitaw ba yun? Parang sitaw niya. Sarap. Paglaki niya, alam na yung talent niya. No, Bangers. bangers na din siya.
Hi, baby. Ma'am, si iVlog. Sarap. Meron pa ako. Salamat po. Yung nag 100 pieces challenge, ang galing nila, no? Okra. Sarap. Apat na lang. Sarap.
Ay, naubos po natin sinigang ulo ng salmon. Yes. At yung dilis po, meron pa akong natira. Gusto ko pong batiin ng happy birthday si Aaron Mark Pantig Luna. Ayan, happy birthday, po. At shoutout din po kay Dory Martin from Nabotas, Lan Anderson Endino, at si Carmela Jane Endino from Layog, Cesca Cedeño Albacheso from Bacoor, Cavite, at si LG Ganda Beliate. Ayan, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At shoutout din po kay sa mga Team Matibay. We love you so much, Team Matibay. Leia Payawan, Siopaw, Baby Alison, Regina Banyares, Regina May Makalisang, Regina Banyares. Ayan, we love you. po. Jason Laksamano, Yorwa, Senior Mimi, Mads Ellen, Estela Batusin, Edenia, and Saleh. Alma Paredes, ayan, shoutout po sa inyong lahat. We love you po. At mga silent viewers, avid viewers, at mga nakafollow po sa amin at nakasubscribe, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes, mga kapudbis, at happy birthday po pala bukas kay Senior Maymay. Happy birthday, po. Senior Maymay. We love you. Kaya mga kapudbis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Food TV, TikTok ni BBM, Instagram ng The Food TV, syempre The Food TV Vlogs at Kusinang Kabalan. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudbis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. We love you.